Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. And once again, this is Simple Ambitions showing you how to use or apply NIGHTBOT into your live stream. So, let's go ahead and start showing you your NIGHTBOT into your live stream. But before that, guys, you really need to set up your NIGHTBOT, or if you haven't done it yet, you really need to upload it, and then it has to be connected with your your YouTube channel. Okay, so like for instance, you are going to log into your NIGHTBOT, right? So what you do is you go down to your NIGHTBOT. So this is what you do. So normally, guys, like mine, I really don't log it out. I'm just pretending that I'm going to log it in. Okay, so what you do, guys, is click log in to your YouTube. Okay. So what you do is punta kayo dito, join channel, and then after that, makikita ninyo itong naka-highlight dito. So, ang gagawin ninyo is i-highlight nyo siya. Itong naka-red dito, ito yung i-highlight. Ito yung i-highlight ninyo. I-highlight nyo siyang ganun. I-copy nyo siya, okay? So, what you do is copy them. And then, after that, itong community dito, you need to open that, and ang gagawin ninyo ay punta kayo dito sa community. So ngayon, pagkatapos nyo mapunta sa community, ang gagawin ninyo ay i-click nyo itong moderator. Okay, so click dito, and then you paste. Tapos nyo na yung ma-paste, i-enter ninyo. So ngayon, ito, nakikita nyo ito si NIGHTBOT. Ang gagawin nyo siya, i-click ulit ito. Ayan, di ba nakapasok na siya? So pag napasok na yan si NIGHTBOT dyan, ang gagawin ninyo ay isi-save din nyo dito para talagang pasok na pasok siya. Okay? So, ayun. Yun lang, guys. Yun lang kadali. And then, balik kayo doon sa inyong NIGHTBOT at isi-set up nyo na yung inyong isi-set up nyo kung ano yung gusto ninyong i-command ni NIGHTBOT. So, yan lang, guys. Okay? Sa inyong mga live stream. Yun naman, dito sa part na to, ang gagawin ninyo ay i-command kung ano yung command ang kailangan. So let's say mag-command tayo. Okay, customs command. Kasi meron na ako dito, guys. Ang ginagawa ko ay, let's see, ano ko na lang ito. Ang gagawin ninyo, i-enter. So, ang kino-command ko dito, guys, ay I command. Ang ginagawa ko dito ay I did so, meron na kasi ako mga comments na nandito sa aking YouTube. Hindi ko na siya buburahin dyan. So, mangyari ngayon, let's say, eto siya. Ang gagawin nyo lang, guys, ay para lumabas siya. Pag yung mga, kaya ito, like for instance, eto siya. I-ano ko muna. Okay. So, ngayon, ang gagawin ninyo ay, i-ano nyo lang. Ang commands niyo, guys, depende sa let's say mag-command kayo ng beautiful, or let's say kahit ano yung pangalan ninyo, kung ano yung gusto ninyong i-command ni NIGHTBOT,
ano ninyo siya, $, and then parenthesis, then user, then channel, yung channel, ang ganyan ang pagka-type talaga. Itong naka-highlight dyan. Ganyan talaga ang pagka-type guys, para lumabas yung channel. Magamit niyo si NIGHTBOT. So yan ang gagawin niyo. So let's say kahit ano yung command niyo diyan, basta ang nakalagay dito sa message niyo ay ito siya. Yung user, yung channel. Let's say kung gusto nilang ipapababa yung mga channel nila. Let's say ang type mo dito, yung pangalan mo, channel nila ay lalabas na dyan. So ngayon, yung ma-type yan, ang gagawin niyo ay i-submit niyo siya. Ayan. So ngayon, nandyan na. So, ganyan lang kadali guys. And then, another one. Ito namang timers dito. Kung gusto ninyong, itong dito, timers. Ang gagawin niyo dyan ay, ito naman. Iko-command niyo si NIGHTBOT. Thank you all, lalabas yan. It's automatic every 5 minutes. Ganyan lang kadali guys. So ngayon, itong NIGHTBOT, what you do, pag nag-live kayo, naka-automatic na kasi siya. Kung hindi kayo nagla-log out sa yung NIGHTBOT ninyo, pwede nyo naman siyang i-log out later kung gusto ninyo. But I don't normally log it out. Or pag nag-ano na siya, ito, ang gagawin ninyo, itong part na i-log out nyo siya. Pag mawawala yan siya, so later on, kung gusto ninyong mag-join, i-join dito na siya. So automatic na yan guys. Ako hindi ako puwera na lang kung ayaw ko na, then inaano ko na siya, tinatanggal ko na si NIGHTBOT ko. So or guys, another way of disconnecting with NIGHTBOT, ang gagawin ninyo ay bumalik lang kayo doon sa inyong community. Okay, so kayo doon sa inyong settings, then go back to your community, and then ito, diba nandito si NIGHTBOT. So ang gawin nyo ay tanggalin nyo siya para mawalan siya ng karapatan, and then what you do is you save them. That's it. Then NIGHTBOT will no longer be into your live stream. So that's how easy it is guys. So pag nag-live kayo, ayan, lumalabas na yan siya, automatic. So, ganyan lang kadali, and I hope may naintindihan kayo sa aking tutorial with regards to NIGHTBOT. Answer you all, okay? So, thank you so much everyone for watching, and please don't forget, if you like this video, please subscribe and share and like my videos, or isub nyo na rin ako. So, para yung mga hindi pa naka-subscribe sa akin, i-click nyo na lang yung bell ko para pag meron akong mga bagong tutorials ay ma-inform naman kayo. Maraming salamat sa inyong panunood. This is Simple Ambition saying good luck, good health, and God bless to each and everyone. Thank you so much everyone. Bye-bye.